Nandito po kami, dito sa bahay ng brothers ko, nagiinuman po kami dito. Pinapage niya talaga kami malilito ka nga. Oo, pinapage niya talaga kami sa information. Buti marunong siya magpa-page. Buti marunong siya magpa-page. At least nakalap pa rin namin siya. Po kami. Because it's day of time, it's Tagaytay. Sila lang pala may day off, may pasok pala ako. Mangga. Maraming bagoong. Meron pala kami iniinom dito, oh. Tinatawag na Nepmoy. Yeah. Gin. Ano to, parang gin din, pero mild lang siya. Made in Vietnam. Nepmoy, masarap, tikman nyo. Sino yun? Ha? Ano? Di ba nagluluto? Alam mo ano? Alam mo katulong, di ba Elinita? Yung Pilipina. Nakita ko rin yun eh. Nakita ko. Pilipina, di ba nag-iiwa siya? Inawa siya ng ano? Ay, nagbablog ito. Yan. Yan to, maganda. Ano yan? Ito pa sakit kami. Gigimayos kami. Ang cute, no? Hindi malaki, no? Isang ano mo lang to eh. Pakita mo pa yung siomay natin. Timsum niya yan eh, timsum niya yan. Mamaya kami team sa ano. Timsum namin yan ah. Kiss ko, kiss. Huwag lang kiss. Nakita mo lang nga eh. Sa pader. Tayo kayong tatlo. Tayo kayong tatlo dun oh. The three brothers of mines. Oo nga. Tayo kayong tatlo. The three brothers ng mines na. Tayo kayong tatlo dun oh. Dun yung Three nirera kayo. brothers. Three Pinoys in mines. Pupuno nga yung mga memory ko. Sila bumili ka ng ano, memory card. Tapos anong gagawin mo? Lalagyan sa computer. Baka mga ganyan, Elinita. Sikat mo lang. Siomay. Siomay, siomay. Cake po tayo, no? Yan, no? Sa bakery, gawa nila. Hindi gawa namin. Sells gikaw. Seps na binili. Sells gikaw. Pwede magalaw. Luto pa kami ng siomay, oh. Ito, tignan nyo. Pulutan. Lutan. Paa. Ayan, pakita mo paa ng manok. Balukan. Maganda yan, maganda. Yan. Kaya ko sayawin yan. Tayawin mo nga. Para ma-upload mo. Okay na. Makita naman sa vlog. Ha? Kailangan doon tayo sa may ano, sa may malawak talaga. Hot daddy. Cheers! Wala na eh. Outfit out. Moy Moy! Neppoy. Neppoy po. Sarap po yan, no? 40% lang pero tama lang yan sa una. Pero mamaya-maya, ginhawa ka na, tulog ka na. Yan, hindi na malalasing. Wala tama yan. Yan namin na Eric to eh. Netmoy. Tagalahati kami oh. Kami dalawa. Ang masarap putan dyan, ano? Pusit. Pusit na anda. Alin? Yun ang ginagawa nilang tulugan doon. Sarap po. Healthy pagkain yan, healthy pagkain, no? Ano ba yung
Chicharon, pambabata. Mag-iba naman tayo. Iba naman daw siya ng costume. Magpapalit? Ah? Ano pa yung ano? Ito, oh. Ano bigay mo sa akin yung kalimutan? Ano yung mabili? Oh, tupak ba mo? Yeah! Ladies and gentlemen, meron pa darating dito na sikat na sikat na Kasi, singer ng Amerika. Nay, kasi isa mas Rapper siya. Wag na yan na lang. Tingin nyo na lang po siya, darating na lang siya. Meron siyang ano, no? Meron siyang panyo po sa noo. Yeah. Jacket yan. Hindi siya yung albularyo na singer. Yan ang mga kinakanta niya, mga gangster. Parang hindi na ay, ganun na lang. So, papakilala po namin siya. Oh. Dito na po kayo. Ito na po siya. Oh. Tupac Shakur. Pangalan niya po Tupac. Yan. Hindi yung may tupak sa ulo, no? Singer yun, di ba? Tupac. Yan. Kilala niyo yan. Yan. Wala namang mga topak kami rito. Yan. Ito yung table niya. Daddy, Notorious yan. No? Yeah. Tupac.